Welcome back guys dito sa kusina ko. Ngayon, naglilinis tayo ng bahay dahil sinurot kami. At pakita ko sa inyo kung paano sugpuin ang surot. Ito yung aming sitwasyon ngayon dito sa Russia. Sobra kasing mahal ng bahay kaya marami kami dito nakatira. Share kami. Ang bawat isang tao ay nagbabayad kami ng mahigit $100. So ngayon dito tatlo kami dito sa room, tapos sa labas apat sila doon, pero weekender yung dalawa. So ngayon ito yung sitwasyon namin, nagkalat yung aming gamit kasi madami po kaming surot. Sinurot po tong bed namin pero hindi pa naman siya ganun kalala. Kaya ang ginawa namin, inisprehan namin siya ng ayan, inisprehan namin siya ng thinner, tapos pininturahan namin yung bed. Hinugasan namin yun kasi yung bed namin ay kahoy. Pero hinugasan muna namin siya. Yan. Hugas na siya. So ang dami namin nakita guys. Ito mo. May mga tae siya ng surot, yung mga itim-itim na yan. Pero nahugasan na po namin siya. Ayan, pinapatuyo na namin yan. Kaya aming pipinturahan. Tapos amin ding anuhan ng thinner. So nag-umpisa na po kami ng pipintura. Tapos ayan yung gamit namin, pinagbabalot namin ng plastic. Ayan. Ganito yung aming sitwasyon dito kasi karamihan kasi palipat-lipat ba, iba-ibang tao pag hindi nagkakasundo or gusto naming malapit, yung iba gustong lumapit sa kanilang trabaho kaya palipat-lipat ba. Ayan. Pero hindi naman siya ganun kalala dito. Ako kasi sobrang kagatin ako. Kaya kaunting surot lang, talagang hindi na ako makakatulog. Ngayon naman, ilang gabi na naman kaming nakakatulog na. Ito yung aming bahay. Yan, nagkalat yung aming gamit kasi yan naman yung aming terrace. Talagang kinalkal namin siya. Tapos may schedule kaming magpapa-spray talaga sa isang professional. Pero habang nagiintay namin yung aming araw ng schedule, amin na rin siyang nililinis. Kaya ayan guys, maraming kalat. Kasi talagang hindi namin alam saan din namin mailagay ang aming gamit. Ayan, ito naman yung sa mga kaibigan ko. Dito naman yung tatlo, pero weekender yung dalawa. Ayan yung aming buhay dito sa Russia. Dahil sobrang mahal ang bahay dito. Kaya kami share. Ito naman ang aming kusina. Nagkalat din kasi ngayon, may birthday mayroon kaming kabahay na magbe-birthday. So ayan. Talagang yung surot ay napakahirap sugpuin. Kaya kailangan talaga isa-isahin namin. Ito ngayon namin pinipinturahan. Ayan. Isa-isa namin to. Pero schedule kasi namin sa na. Ayan. So yun lang guys. Ipapa-update ko na lang kayo kapag katapos na namin tong wala na kaming makikitang surot. Nandiyan na yung kabahay ko. Ayan. So, salamat sa mga nag-subscribe sa channel ko. Kapag mayroon kayong surot sa inyong bahay, bumili na po kayo agad ng thinner or gas. Talagang effective siya guys. Tapos talagang maglinis lang kayo ng may bleach at saka baking soda. Nakakatulong din yung nakatuklas kami nakakita kami ng paisa-isang surot, agad kami naglinis ng may soda. Hindi naman ako pinangagat na. Pero sinisigurado lang namin na talagang masaid siya. Kaya binaklas pa rin namin yung bed. At aming hinugasan isa-isa ng mainit na tubig. Kaya ayan. So, yun.
Ito siyang ano. Ngayon naman, ating nilinis tong ilalim ng upuan. Ayan. Na may soda at bleach. Binasa natin to ng soda at bleach. Saka inisprayan din natin ng thinner. Kaya super amoy. Ayan. Yan yung ilalim niya. Ayan. Super tapang niya. Tapos ko na napinturahan yung ano, yung kahoy. Super tapang. Binasa ko to. May bleach. Kinakagat ako eh. Mandala yung ano ko din. Kagat na agad ako. Grabe. Ayan na guys. Super tapang yung amoy niya. Okay. So, ayan. Thank you for watching guys. See you next other video. Ito yung aming live sa Moscow. Ayan. Nalinis na namin ang aming bed.